Oh, pag ubing mo nga, di balon da. May salang mait. Oh. Adi manulang matisar ng aldaw. Ilis mo adi kuan sang ribon, di dapat 560 to kanya mabatay. 560 ito. Paggatas Kaya di ubing mo nga nga gatas. Ay, kurang pa boy. Na-short pa boy. Ang yamit din. Hindi malmal pa sa ati kubo ko. Kasi digdig, madanon tigubati, hindi malpasay na pa yan. Hindi daktumit nga man malagip nga bayadan eh. Nga po ang biyabiyagay ko, madidag ko sa nagbayad eh. Hindi kailangan mapang gastos. Pumari ako sit. Ay, Yusip. Nih. Lapit namang gamot lagi. Mga riba ka. Oh. Ito. Boy. Mukha kang boy. What? Pampanunatak. Hindi mo pampanunatak ba? Hindi ko ratak ang naturugay, hindi damit malagip nga bayadan eh. Kaya talaga kasta. Pabarangay mo na kami na eh. Namakas din nga tao. Yung titungtungan ko matungtungan. Ngayon, seryoso ko launay ha. Kasapula nga ro din, tatapagalak, disak mo ti kakaasay, alangan pa anak umutang di bangko, tapos ida pa interest na. Boy, kamu ni pamanunutam, baka ma-stress ka, lalo hindi ka makasawam. Tihan mo tadi asaway ti panunutik, adi kwartak. Ano na yun? Nigis na boy. Titakalugong mo. Bye-bye. Problema sa kalugong ka. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Oh no! Titakalugong mo. Bye-bye. Problema sa kalugong ka. Payag, kasla kanyam. Ay, okay sa banan. Madiktad mo gayam. Yung mga napampansinan, sumalagam na irot. Gapaw? Ayan na. Ano boy? Gapaw? Pakasta, ano kaya mo? Oo, pakasta ka rin tayo. Nilaki din Andresin na yan. Siguro pa yan na ti postura na ata, kay gwapo ka na tapara kanya. Ay, kita, manut statiket kong gayam. Boy, nakikita mo tayo t-shirt ka. Siya kata. Si kata. Oh, nagtaraki, di ba? Kaya makas tayo. Eh, kita man eh. Picture tanga talaga ata, boy. Talaga nag-effort ka pa magparamit ti kastama, nagagastos ka man eh. Mulo ka nga talaga. Tag 180 lang ati, boy. Kita man eh. 180? Apa yung artista design na? Kaya pa yun eh. Kamamartag ka, kasyak kan dress. Oh, aglablaba kasi ka artag. Kaya mo nagadoy kabel mo, ada. 2x daw. Tapos ada eh, paglabaan. Brand mo, 2x2, boy. So yung kabel ko, amo umat eh. Siya, siyempre, amo mga kanang naglablaba. O, di aglaba. O, di ba? Dapat may sadyay, boy. Kaya may kang ka. Dapat ninayon kong artikuha natin, batyakin timba. Siyempre, di paggaw-gawan pa yun. Mati boy. Mati kasya, boy. Basi natin pagkawan na to. Isto ata ni makikita mga dalupo na. Dawasing machine na na. O, sige lang ni. Arak lang ata, boy. Kang baso. O, pasensyakan. Di ba? Pasensyakan na, one cheeser na ata. Amo mga tungtunggam lang eh. O, mayat. Naglain ka man. Napanunot ko na dirabi ata, boy. Tapos parbangon yung paprint ko. Tatpay may saya. Hindi mo lalako ha. Tada, no, dapapananta, tagay sata. Oh, di ba? Mayat? Sata. Taraki boy niyo. Dapat talikod na boy. Nga kabel. Kasi ba mawamoy? Bagbaga lang mo ta. Oh, ate talaga. Ate di front na. Siyempre no magmagnata, mapansin data. Ni back ka na Andres haji ni. Haji artag ka na di ko, Andres. Oh, di ba? Taraki ha.
Kaya mo gaya mo ya. Siyempre ha. Sakti nagkot pa oy. Sakti nagkaramid. Nice. Ipaprint ko lang. Siya nag-layout. Layout gayam tawag jay. Layout. Kaya dapat ang mga layout. Siyempre ah. Wala pinaglabad mo layout na. Sa balit yung mo nga daw na. Ticket ko i-payout. Nataman ni palagi mo man ta utang oy. Nakamukul na garutin. Yaw awang ko na garutin. Nataman utang oy. Lalo hindi ka makasawa ka na lagarutin. May ah. Amok tayo rami ta. Agkakortata. Tamalipatam yung utang mo. Sano? Agpaaramay tayo daw kastoy. Tapos, ilako ta. Ag-live ta. Kung ba, live selling ba? Kaya ba? Mabalain, sa pagkakortaan. Manulati pa print natin boy. Sa tayo ilako ti kwa. 450. Oy, tumubuta mo joy boy. Tumubuta ti kwa. 100. Ay sa yun. Tag 50 ta. Oh. Ano, mayat ka? Bagamon, nay. Pangalan ta nga ko. Pagpunan ta. Siyempre, ang pautang mo, singaram. Hindi nga ito problema. Oh. Yung mayatata na panunot mo ah. Uy, hindi. Kumita-kitang kabuhayan, boy. Oh. Agpa-print talat isang ribo. O isang ribo times 450. Ha? Tiba-tiba, boy. Takik man. Quintama. Bayagan na to pala password na mo ta cellphone na mo. Oo, narigato yun. Muna day? 450 450 times 1,000. 1,000 equals 450,000 boy. 1 month lang nga di boy. Siyempre, tama di mo't unay nangina, bawasan sa may. Mabaling mabawasan tayo, oray lang pa. 449. 449. Oy, try mo 449 naman o. Times 1,000. Teka lang. Takal nga bawas sa dyan boy. Kung nga tatoy. Pangmasa nga ta di presyo na tatoy. Wala boy, pang massage 459 boy. Ako pa nakita ng presyo nga 459. 459, 499 kasla G ko ah. Dila ko G. Madimot ang nanginalaon na di boy. 449 lang. Ay, Nanginalaon na pang masa nga road. Ah, di ba Mas ba napandisan. 499 kay pang 500 gaya mo. 500 di boy, mali ka man. Nagkapay ka, nakaigam ka lang ng calculator rin. Hindi mo lagi sa mga nagiging O makalkulator. 449. Namo ko nga agkwenta. Padak ko naman ng 449 times 1,000. 449 times 1,000. Oh, 449,000. Tayo, divide to. Siyempre, good water tayo. Divide to. 224,500. Oh, may sabunan lang ay. Siyempre, dapat ikastusin tatoy. Siyempre, adi, ilex mo, adi, kwa. Ay, expenses ta pa, di ba? Nagduwata nga gubra. Kung naman, good amatan, 224. Oh, Divide mo ulit ato, 224. ito ulit, ayo. Divide to ulit. 100. 12. Not bad. Tunay. 112. 30 days, boy. Ha? Ano? Na kanya ma. Ori ba sila kitain ta eh. Okay lang. Bawasan mo di 449. Medyo nangina mo ba si Taje eh. Nangamin na aja eh. O di ko ah. 400 datan. 400. Boy, 400 man. Sige, Tising man. sige, 400. 400. 400 times 1,000. Oh, 400,000. 1,000. Divide to, di 200. 200 ha? 200. Divide to ko naman ay. Divide to. Alis mo adi gastos. 100. 100. 100 to. Oh, linis. Siyempre, mabawasan pa yata. Anya man ay. Apay, agtatrabaho ka latan. Siyempre, damo la arak nata. Kaan. Hindi pa ikanim gaya. Kasi ka napigpig sa kang agarak. List mo. 100,000. Divide to mo ulit. Siyempre, gumastos sa ta. Oh. No, nagbalinin na 50 latan. At least agda pa, 50,000. 1 month lang ata. O kasano pa yaji do mga billings ta. Kuryente, danom, Ay, list. internet. O divide to manay. List mo ko. Divide to mo ulit. O nabatin man manon na. Agda, posible mo ta. Oh, 25,000. 30 days. Not bad. Ang palinatan.
Siyempre, kwapay kaya, malagip ko. Siyempre, gas ka pa, agpakas jay, May gas mo. travel expenses na nga eh. 30 days. Divide mo ulit. Wait, so easy lang. 12.5. 5! Mabalin mo lang ata na. Apay, mano tatati wage di ko provincial rate. Oo. Oo, mabalin nato 12.5. Mabalin natin, boy. Kaya di kaninta pa nga, kaya manintalo tama nga may saldaw. O kasano man i-divide na dyan. O 30 times 30 days. Kumadita mga ano na, boy. Di, i-divide 2 tama rin. Kan tanong kasano. Manay mo Paring ito, mana magado tagi- mga divide to at hindi mo alam mapas ka divide to, boy. Oh, dapat 6. 6 to. Punay mo ito na. 6 to lang mabatayin, malaman 30 days. Ay kasano ka. Napera dyan ka di yung nagtibalay mo, di ka mo, di bumbumba ka na tukula, di tubo na. O, di parami mo na dyan. Oh, i-kong around, manong ada divide to mata 6 to 50. 3-1. 3-1-2-5. Siyak, mabati nga talaga boy. Siyempre, kakpanibagot ko. Agudwa kami. Divide mo man ng 3-1-2-5 no, dapat mabatay. Ha? Divide to man na yun. Wala. Kakpanibagot ko, siyempre gudwa kami di kita. Oh, 1-5. 1-5. Datan. Oh, pag di ubing mo nga, di balon da. May salang mic. Oh, Adi, manulang matisir ng aldaw. List mo adi ko, sang ribon, di dapat 560 to kanya mabatay. 5-6 ito. Paggatas Kaya na. di ubing mo nga nga gatas. Ay, kurang pa boy. Na-short pa boy. Oh. Hanan boy. Di talaga live siningan. Ang wala kang mabatay. Mabalim mo lahat no, testingin ta, malay mo, mali di kwenta ta. Mali tato kwenta ti calculator. Sa bagay ah. Call up rin. Bumulodak ti pagutakan pagpunon ta. Sige boy. Baga mata ah. Basta iti design na boy ah. Kaya't ka, siya nagaramit ti boy. Siya nag-layout. Ito ti masurot. Approve ko na, nagwapo na. So di ko, di kanta pa itaw. Pagpanunutan ta pa yun, no, natin mayat nga kuha na ngamin, no, dagdag print natin, dagdag gastos man natin. Sa bagay ah. Mabalim boy, kanta ti kwatine. Timba Andres. Oh. Mabalim mo lang aji boy. Uri nagnaganda lang tini oh. Kaso madi manay boy. Madin pala panunutin na dinayon mo nga print mo ta. Panunutin mo kasanuta nga ilako. Sa bagay ah. Namula tamam. Ano? Go? Pagpanunutan na pinalang boy. Agtukaw ta boy. Negosyo atan boy. Pertakan boy. Yung mamantan boy. Pertakan boy. Lumaman. Un boy. Itata siguro bunga nangang boy. Nay, maduma lamang gamti boy. Ginilot ko lang tatayatad doon. Mabali na tatin boy. Boy, bago kayo maman boy, kailangan pagregatan boy. Amok boy. Nagrigat akong boy. Eh dati kahit ko sawin, trabawin nga trabawin. Kawa na. Pagpuyatan no kaya mo. Awanti instant yaman nga mangyayari. Kailangan talaga Nagsabi boy, kaya mo. pagpano ka. Basta ilakatay nata boy. Diyak pa namigat, bag sa tiyak. Ha? Ah. Damaligkos na boy. Hay. Nagpanunutak pa yan na lang boy.